Whoop! So what's good, boys? My name is Sean. Welcome to another video, boy. Umaga pa lang, men. And oras na. Alas 7 na yata. So kaka-upload ko lang na itong video to. Top 10 diet mistakes to avoid. So hapon ko lang to ginawa. Ayun. So wala pang shoutout ngayon, boy. Kasi mamaya na lang gabi. Para pag yung mga nag-comment dito, kaka-upload ko lang live kaninang 6:54 na itong 10 diet mistakes na to, boy. Pero gusto kong unang-unang i-shoutout, boy, yung tropa ko na si Guro. So, Christian John Gorospe. Happy birthday, boy. So, by the time na upload ko to, birthday mo na, bukas, July 3. And, ayun, boy. Yung topic pala ng video natin ngayon is full day of eating. Kasi matagal-tagal ko nang hindi nagagawa yung full day of eating video, man. And, ayun, so I'm still at 2,500 calories, boy. So, sa mga hindi nakakaalam, men, 2,500 calories pa rin yung kino-consume ko within a day. So, magsimula nung coronavirus hanggang ngayon, wala pa akong binabago sa nutritional approach ko, men. 2.5k calories. Tapos, ang hinihit ko na protein is minimum of 150 grams. So, hindi yun yung 1:1 na per pound of body weight ko. Siguro 0.8 tatama na yun. Or 0.9. Tapos, ano pa ba? Yung fat ko, under 70 grams lang siya dapat lagi. Men, lagi. Sana, hopefully, matamaan natin yung under 70 grams. Tapos, ayun, men. Carbs. Wala akong pakialam sa carbs. Carbs are essential kasi kailangan ko ng carbs for energy, men. So, pasensya na kung ganito pa yung itsura ko. Either pangit talaga ako or wala pa akong energy or umaga pa. Ayan, tsaka boy, nagkakape rin pala tayo. Ito. Ayan, kung gusto nyo i-check yung video na to, ito yung previous video na in-upload ko bago tong video ito, men. So, check nyo to pagtapos nyo panoorin full day eating, ha? Ganun lang. So, mamaya yung mga shoutout, yung mga nag-comment dito, masya-shoutout ko sila agad. So, ayun, boy. Kakain tayo mamaya. Update ko kayo sa meal 1. Di ko pa alam kung anong kakainin ko, boy. Kasi, ayun, di ko pa nga alam. Wala pa akong pinaplano. Hindi ko iniisip yung pagkain. So, let's go. Basic. Okay, boy. So, 12:30 na ngayon, di pa tayo kumakain, men. And gumagawa lang ako ng programs dito, men. Ayan, mga programs para sa mga clients natin. So, kung interesado kayo sa online coaching ko, or kung gusto nyo akong kunin coach, email nyo ako, send ko yung details sa inyo. So, with that aside, so, shameless plug, no? Kuha na tayong pagkain, boy. Tawa ako sa sarili ko dun, ha. 12:37 na. So, kuha muna tayong pagkain. Wait lang. Oh, okay, boy. Ito na yung pagkain natin, men. So, explain ko sa inyo yung pagkain natin, ha. So, let's go. 200 grams ng chicken breast adobo to. So, may recipe video ako nito, boy. Ayan, 200 grams. So, meron niyang nasa 62, tawag dito? 62 grams of protein. Tapos, ito, 300 grams of rice. So, per cup of rice is nasa 150 to 160 grams, boy, na may 200 calories sa mga parating nagtatanong. Okay, so 300 grams to, 2 cups. Tapos, hindi naman saktong 300, boy. Teka, hindi na ako focus. Hindi saktong 300, pero ayan, nasa 305 bata. Ito, tapos, yun, gulay. So, sinapaw ko lang sa sinaing yan. So, kaya ganyan, basic lang yung kinakain natin, first meal talaga. And boy, trigger warning lang, ha. Baka may magalit kung may kakainin man akong ano dito sa video na to. Tawag dito, hindi maganda para sa inyo, boy. Hindi ko pinapakain sa inyo yun. At ito yun yung ano, pwedeng access ko or may access ako. Tapos yung mga gusto kong kinakain. Kaya kung meron akong makain na meals mamaya, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa ko. So, hindi nyo naman completely kailangan akong gayahin. Pinapakita ko lang yung basis. Parang ako na yung basis nyo, ganun. So, 2,500 calories nga yung kinakain ko, men. At hindi lahat pwedeng kumain ng 2,500 calories. Pwedeng yung iba, calorie surplus nila yung
2,500 calories kasi napakataas ng calories na to, boy. Tapos pwedeng yung iba deficit nila dahil hard gainer sila. Sa mga ectomorph, mostly ano to, deficit nila tong 2,500, boy. So malalakas kasi yung metabolism nun. So ayun, kain na tayo, men. Ayun na, tikman ba natin, boy? Okra beans. Tapos kanin. Pinapanood ko yung video namin dati nung may gym pa, boy. Nakakamiss na Negneg yan. Mga tropa ko yan. Okay? Ubusin ko lang to, tapos balik na doon sa ginagawa ko, man. Let's go, basic. Okay, boy, so medyo oras na at alas 7 na, boy. Prep na natin yung last meal or meal 2. So nakadalawang meals lang ako ngayon. And by the way, guys, yung workout ko kanina, fasted workout na pala kanina kasi ayun, sabaw na ako, gutom na ako. So na-lost track of time tayo kanina. Nag-fasted workout ako, legs yung ginawa ko, boy. So kung gusto nyo makita yung leg day ko, ayun, check nyo lang sa channel yung bagong leg day. So ayun, gusto ko lang din sabihin sa inyo, boy, na necessity to food scale kapag nagda-diet kayo. Kasi para nga malaman nyo kung ano yung ini-ingest nyo or yung pinapasok nyo ng calories sa katawan nyo para matrack talaga natin. Kung gusto nyo maging solid talaga yung katawan nyo, ayun, kailangan natin mag-track, boy. Pero ako minsan hindi na ako nagtatrack. Dahil matagal na akong nagtatrack, alam ko na yung mga kinakain ko. Para pakita ko lang sa inyo, okay? So ayun, pinato ko yung plato, kita naman dyan sa frame. Tapos kailangan natin 4 cups of rice or 600 grams ng kanin kasi last meal na nga to. So naipon na yung calories na kailangan kong tapusin. Yan. 400 grams, 600, 500. Okay. So naubos yung rice cooker, man. Pakita ko sa inyo, boy. Beh. 600 grams of rice, so 4 cups yun. Ano ba? Yung itlog na kasalang dun, men. Tapos ito, mambuburaot lang tayo ng ulam dito sa bahay, men. Yan, pakita ko dyan sa frame. Bang! Yung pusa yung bida dito, eh. Yan. So, hindi ko alam anong tawag dito. Tokwa, tsaka may giniling na manok. So, hindi na ako sure kung ano yung sasandok tayo nito. Dami naman tayong space cap pa sa calories natin, boy. Mamaya i-recap ko kayo kung ano yung finals natin. Yung final ingestion natin or yung final caloric intake natin, boy. So, ayun. Pwede na siguro yun. Tapos, kung may lettuce sa ref, nag-iiba na yung kulay, kainin ko na. Hindi na kailangan to scale. Bakit ko ba yung scale yun? Iba na nga yung kulay, man. Ayan, no? Lettuce. So, kainin ko na rin to. Yan. Hindi na yung kakainin kasi nagiging kulay brown na. Magtatapon lang to. Yan. So, pipino to. Sa kanila na. Yan, boy. Kita kayo sa maayos na frame. Let's go. Basic. Okay, boy. So, ayan. Ito na. Tapos na yung meal. So, may itlog pa palang nakasalang doon. Nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina. So, ayan. 4 eggs, 600 grams of rice, and yun ulam, tokwa. Teka, focus natin. Mabigat-bigat yung plato. So, nasa 1 kilogram of food volume siguro to. Tapos ito, iniwalay ko na lalagyan yung lettuce na nag-iiba na yung kulay. So, hindi na nila kakainin yan dito. Ako na lang kakain. So, maaarte yung mga kasama ko dito sa bahay, man. Yun. Tapos, yun, secret sauce. Sa mga hindi pa nakakalam na recipe na ito, ang secret sauce natin. So, meron ng video to sa channel. Check nyo na lang. So, yan. Lagay na. Masarap to sa kanin, boy. Secret sauce. Hindi ko ito na-track ko, man. Yan. And then,
Ayun boy, di ko alam kung tinamaan ko yung macros ko dito boy. Ayan. Lagyan nga natin ng ketchup. Ketchup. UFC lang to, naka-transfer lang sa lalagyan. Okay, hindi ko rin track yun. Pero kailangan yung i-track, huwag nyo kong gagayahin kasi yun, alam ko na nga paano gumalaw yung katawan ko, alam ko paano siya mag-adjust. And ayun, so taste test natin, taste test. So, di pa natikman yung ulam dito sa bahay. Yung tokwa na may giniling na chicken breast. Pro tip lang pala boy, kung sa palengke kayo na mamalengke gusto nyong ipagiling yung chicken breast nyo, libre lang. Sa fresh option kasi may limit. Kunwari, kailangan mong bumili ng 300 kilos of chicken breast muna bago siya pwedeng gilingin or i-grind. So, madami kayong magagawa recipe sa giniling na chicken breast, mga yung giniling na may kamatis or tomato sauce. Tapos ano pa ba? Gawin nyo silang burger patties, fake burger patties, diba? Solid yun, men. So, yun. Tikman natin, men. Asim. Asim yung tokwa. So, papapakin ko lang itong mga to. So, overall pala, healthy naman yung nakain ko mostly ngayong araw. Wala akong kinain masyadong process. So, process na nakain ko lang siguro yung kanin. Kanin, kung di nyo alam, process yan, yung white rice. So, ayun. Kita-kita tayo mamaya sa outro. Kasi andun yung mga shoutout, boy. Ayun, yung latest video nga, yung top 10 tips or dieting mistakes. Ayun. So, kita sa down. Let's go. Hoop. Okay, boy. So, teka, hinahin ko lang sa pinapanood ko. Tapos ko na ma-edit yung mga clips. Tapos, chinek ko na rin yung recap ko sa MyFitnessPal. So, 600 yung space cap ko pa. So, nagdagdag pa ako ng 150 grams netong saging saba or banana. Para at least kahit 500 na lang yung kulang. So, yung 500 calories manggagaling dun sa tokwa, boy. So, yung again, yung MyFitnessPal pala guys, dito ko tinatrack yung pagkain ko, boy. So, teka, try natin i-reopen yung app para makita nyo yung intro sa kanya. Ayan, MyFitnessPal, ayan yung itsura niya, boy. So, download nyo to, Play Store, App Store. Tapos, ayan, input nyo lang yung mga pagkain nyo dito, boy. And then, yun, dito nyo tinatrack along with the food scale, matatrack nyo yung mga pagkain nyo dito. And then, yung mga shoutout natin, boy. Kaya, hinuli ko to kasi may mga nagpapa-shoutout, di ba? Every video. So, para hindi sila ma-ignore, boy. Kasi napakalaking solid na suporta nyo, men, yung kayong mga nanonood. Kaya huwag kayong mahiya kung gusto nyo pa-shoutout, men. So, shoutout natin si Yong Quintero, boy. Si Yong Quintero. So, tropa ko to. Check nyo yung page niya sa Facebook, Sativa Goodies. So, nagbebenta siya ng merch. Tapos, si Chester Dionido. So, Chester Dionido, shoutout sa'yo, boy. Si Aaron Jacob Asuncion. Sino ba? Si Kuya Josh Hertz. Tsaka sa mga modern alpha males. Siyempre, yung page niya, like niya sa Facebook. Tsaka si Jason Cabrigas. So, bago daw siya sa channel natin. Welcome sa'yo, boy. Ayan. Ayun na, kayo lang lima yung nagpa-shoutout. Tapos, kakainin ko to habang pinapanood ko tong pinaka-iconic, isa sa mga iconic pala na laban dito sa Naruto, men. Ayan. Itachi versus Sasuke. Kasi, isa sa mga iconic, itong Itachi versus Sasuke, sa mga hindi nakakaalam para sa akin. Tapos, yung Pain versus Naruto, and Jiraiya. Tapos, ano ba? Siyempre, yung last war, yung sino siya, yung babaeng kalaban nila, yung nakaputol sa kamay ni Naruto, tsaka ni Sasuke. Tapos, Boruto, trash, huwag nyo nang panoorin. Ayan, so, ayan, oras natin, 2024, 8:24. So, last clip to, isasalpak ko na lang dun sa edit. Tapos, ayun, tapos na yung full day of eating natin, boy. Maraming salamat kung umabot ka sa point ng video na to. Sana, hopefully, may natutunan ka at pwede mong gawin basis yung mga kinain ko. Ayun, boy, sa mga galit sa
IIFYM na dirty. Halos healthy yung kinain ko, boy. Ayan, saging yung pang-finish ko. So, wala kayong complaints ngayon na, boy. Healthy yung mga kinain ko. Liban lang sa kanin. So, yung kanin, processed yun. Yung white rice, sa mga hindi nakakaalam. Kaya, ayun, at least, siguro, consider naman sa atin healthy yung white rice. So, parang 100% healthy na yung nakain ko. Halos home-cooked and walang process. So, let's go! Ayun lang sa lahat sa video na to. Sana may natutunan ka. Sana may nabigay akong value sa'yo. Salamat kung umabot ka sa point ng video na to. Like and subscribe, boys. Like and subscribe. Let's go. Basic. Stay safe.